Mga nagtatanong po, mayroon ng sahod, alright. Yun pong kikitain natin last March. So, sasahurin po natin this coming April 21st of the month. Receive na ako ng payout galing kay Facebook. Yung kinita ko po sa in-stream ads, so $798.57. Yung in-stream ads po, yung pong mga ads na lumalabas sa mga video natin. Yun po yung long-form video. At dito naman sa stars, meron akong $0.70 at saka 46.98. Yun naman pong mga nagbibigay sa akin ng stars. Meron na po akong kinita sa stars na mga binigay ninyo. Marami pong salamat. At ito naman pong ads on reels, yung magkakaroon ng ads yung mga reels video natin. Kinita ko po ay nasa $620.67. So, ang nakalagay dito, process. So, ito, makaka-receive tayo ng email galing kay Facebook this coming 21st of the month. Total ko itong kinita ko, umabot siya ng 79,213.68. For the first time, madlang people, sumahod ako ng ganito dito sa Facebook. So, dati sa YouTube lang ako sumasahod. At yung YouTube ko naman, may kinita din ako last March. Nasasahurin ko rin this coming 21st of the month. Meron akong kinita dito sa YouTube na $383.19. At kung i-convert mo rin siya sa peso ay nasa $20,692.26. So, hindi na rin siya masama, madlang people. Kasi dati sumasahod lang ako dito ng $100. Minsan yung $100 ay umabot pa siya ng 2 to 3 months bago ko yun makuha. Ngayon sumahod na ako ng $300 mahigit. So diba, hindi na masama. Yung kinita ko madlang people sa Facebook at sa YouTube, halos 100,000. Mas malaki pa yung kinikita ko dito kaysa sa sweldo ko. For the first time kumita ako ng ganito kalaki at hindi ko talaga ito ina-expect. Kaya gina-encourage ko kayo madlang people na mag-upload lang kayo ng mga video na walang violation. Kasi posible talaga kayong kumita dito sa Facebook ng malaki kapag wala kayong violation. Malay nyo eh, mas malaki pa yung kikitain ninyo kaysa sa akin. Kasi diba ako, bago lang naman ako dito sa Facebook, halos mag 2 months pa lang ako, pero kumita na ako. Kung mga nagtatanong dito kung bakit walang mga advertisement, yung mga Reels video nila, kahit eligible na sila sa ads on Reels, so posible po na yung mga Reels video ninyo ay meron siyang copyright claim. Kapag po yung mga Reels video natin merong copyright claim, so posible pong hindi tayo magkakaroon ng ads. Kung meron mang ads, limited lang po yung ads. At yung mga stars naman, kapag po free stars yung mga na-receive natin, hindi po lahat ng mga video natin ay magkakaroon ng star na icon. Lalong-lalo na kapag magkaroon ng copyright claim yung mga video ninyo, so hindi rin po siya malalagyan ng stars. Ito naman pong in-stream ads, same thing lang din siya sa ads on reels. Kapag po ay yung mga video ninyo ay mayroong copyright claims at yung unoriginal content, yung mga video ninyo na nire-upload, so hindi po siya magkakaroon ng ads. At kung may ads man, ay limited lang yung ads na lalabas sa mga video ninyo. Tandaan nyo madlang people, kikita tayo dito sa ads on reels at in-stream ads sa pamamagitan ng mga ads na lumalabas sa mga video natin. So kung walang advertisement, so wala tayong kita. Kaya kailangan ninyong i-check yung mga video ninyo kung meron kayong mga copyright issue, meron kayong mga violation, kasi posible talagang hindi kayo kikita dito sa ads on reels at in-stream ads. Yung mga nagsishare po sa video ko, marami pong salamat. Kasi po dahil po sa pag-share ninyo sa mga video ko, nadadagdagan yung views ko at ngayon may kita na po ako. Sa mga nagbibigay sa akin ng stars, marami pong salamat madlang people. So, hindi ko po in-expect na magbibigay kayo sa akin ng stars. Yun pong mga new subscribers ko sa YouTube. Nasa 13,000 subscribers na po tayo. At dito naman sa Facebook, nasa 19,000 followers na po tayo. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa baba. At pipilitin kong sagutin yung mga katanungan ninyo. Kung hindi ko pa nare-replyan, pasensya na po kasi nga busy lang. May trabaho din po ako kapag available na po ako, nagre-reply po ako. Isa-isa ko po yung mga comment ninyo. Be patient lang, madlang people.